siya at very slim lang po siya if you close it like that. Very slim and compact. Still, hindi katulad sa iPad Air, hindi siya mukhang Air na. Parang medyo makapal, chunky. Unlike the Huawei Mate 11.5. Also, this thing is detachable as well. Tignan mo yun guys ha, yung kanyang case ay also disband itself. And you can even use this para ka-split mode ng ganyan. Nang parang ganyan. And it's super lightweight. 515 grams na po siya. Very thin. 6.1 millimeters thin. Salamat sa patamsak. Shout out sa isang bisita ko, Don Vlog, Don Tamsak Idol. May galab shout out sa iyo kapatid na Don Vlog. Bigyan kita moderator para makapagbaba ka ng iyong bahay. Salamat sa patamsak. Ok lang, okay lang. Naman, kailangan para makasweldo na. Shout out sa iyo Dong Vlog sa pagpatamsak. Oo. Pagkatapos ko ng live kapatid na Dong Vlog, babalikan kita, hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo pa. Puro legit. Hindi Ninja Kids. Kasi mga watts hour na lang ang kulang nun nang ididikit ko sa'yo. Pagkatapos ko mag-live kapatid na Dong Vlog. Sure yan. Sure na. Baba ka bahay mo. Baba mo bahay mo. Para mapuntahan ka ni kapatid na Dong Vlog. Salamat, tapatamsak. Mega love shout out sa 7 million in the house.
Shout out sa 11 tao ko na nandyan sa taas. Maraming salamat. Patamsak naman guys. Tamsak lang, sapat na. Shout out sa 12 na bisita ko na nandyan. Salamat guys sa pagbisita nyo sa live ko. Salamat. Patamsak naman guys. Baka naman pwede. Shout out sa 8 million sa 11 tao na nandyan sa aking bahay. Hindi pumapasok ang tao sa monitor ko. Hello, Lian Jean de la Cruz. Hi din sa'yo. Hi sa'yo, Lian Jean de la Cruz. Mega love shout out sa'yo, kapatid. Salamat sa patamsak. Kumusta po? Kapatid na Lian. Salamat sa patamsak, kapatid na Lian. Si ano to? Si Tinyana Bibo. Shout out sa iyo, Race Choli Ann Montero. Shout out Lian Jean de la Cruz. Shout out. Late na pumasok dito sa monitor ko eh. It's Liam. Salamat sa iyo, Liam. Late na pumasok dito sa monitor ko yung pangalan. Salamat sa inyong pagpasok sa aking live. Kumusta po kayo? Kumain na po ba ang lahat? Mega shout out sa 7 tao na nandiyan sa taas. Maraming salamat guys sa inyong pag-standby sa aking live. Yahoo! Opo, Tagalog po ako, kapatid na Liam. Opo, Tagalog po ako.
Ikaw po ba, Tagalog ka po ba, kapatid na Liam Jean de la Cruz? Shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking live. Maraming salamat sa patamsak. Half American, half Tagalog. Nandito ka po ba sa Pilipinas ngayon or nasa Amerika ka, kapatid na Liam? Ako naman, half Shih Tzu, half Bulldog. Charot. Shout out sa'yo, Dong Vlog. Pwede ka po magbaba ng invite dyan, kapatid na Dong Vlog. Ricky, my name is Ricky. Malaki na rin pala bahay mo, kapatid na Dong Vlog, ano. My name is Ricky. Ricky. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Dong Vlog. Ayan. Panoorin ko lang muna. How about you? That is your real name, Lian Jean de la Cruz? Or that is your nickname? Hello, Katya, mega love shout out sa'yo. Hello po, Katya. Akala ko si Kwan. Akala ko si yung artista, si Katya Santos. Charing! Meron ka na pong kulay blue, kapatid na Katya. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay para makipagkaibigan sa mga nandyan sa baba. Salamat sa patamsa, kapatid na Katya. Flood control because Bulacan nangyari. Sabi ni kapatid na Dong Vlog. Not yet, my friend Liam G, not yet. How about you, my friend Liam? Did you eat now? Or you are finished? Si email si Magada. Si email. Walang ano man, kapatid na Katya. Late kasi dito sa monitor ko. Late ang pasok ng comment dito sa akin. Kaya tinitingnan ko dito sa isang monitor.
Kaya tingnan nyo, medyo nakalis yung tingin ko. Kasi, late nang pumapasok yung comment dito sa monitor ko. Pwede ka po magbaba ng iyong bahay, kapatid na hello, Katya. Hello, Katya. Why does my name say first and has a crown? Ay, sorry, my friend. I just give you a crown. Sorry, I forgot. Sorry, my friend, Liam, I forgot your crown. Thank you. Then you have a crown now, my friend Liam. Guys, baka gusto nyo pong bisitahin ang bahay ni kapatid na Dong Vlog at ang bahay ni Melvin Vlog. Pwede nyo pong puntahan ang mga kanilang mga bahay. My friend Liam Jean, if you interested to visit the house of Dong Vlog and Melvin Vlog, can you connect that two person if you want? Salamat kapatid na Halo Katya. Kumain na po ba kayo lahat dyan? Baka gusto nyo pong magpakulay dyan. Nang katulad po kay Melvin Vlog. Baka naman, pandagdag natin pambili ng candy. If you are interested, my friend Liam Jean, it's okay. But if you are not interested to visit the two house, my friend Dong Vlog and Melvin Vlog, it's okay too. Shout out sa pitong nandyan sa taas. Maraming salamat sa inyong mga kapatid sa pagbisita sa aking live. Hello! Have a blessed Monday to each and everyone. Thank you for your visiting to my live, guys. Guys, if you want to click the dollar sign, if you want to click the dollar sign of my YT, if you are willing, it's up to you. If you want to send a super sticker or member, if you want to get a membership in my YT or super chatter, shout out, shout out, shout out. Mungkin naman malusot sa tubig. Iyo! Ayun na daa! Yang tagtag pa dito na kula deliver!
Huwag na yan. Sabi mo din nga, ito lang. Dali na, mag-isip ka na dyan. Huy, huwag makialam yan. Sabi ko huwag makialam, nakialam mo nga. Shout out po sa inyong lahat. Didi na, didi. Dito. Ano? Kaya tuloy mo. Hoy, day kang camera. Ang Diyos nyo ito. Nasaan na si Papa mo? Ayos, Papa. Ah? Oh, ito na. Hindi ko narikit. Oh, ito na. Yeah. Shout out sa walong ulo na nandyan sa taas. Maraming salamat at sa inyong mga patamsak. Magano ka? Salamat sa mga napasilip o napadaan sa aking live. Sino nakahoy? Pero madam, ganun pa dyan. Ano, makmaribukod ka. Ay, si Ranita. Isa, ay si Matkito, wag man. Uy! Yan na naling bula. Boy. Salamat po sa nakatambay sa aking Sino live. nagtaw si mo? Maray. Ay, nasubulat ka nila Matthew. Para saan na? Yan, si Papa mo. Nagapagap ito, na siya sa muraw niya, kuhin si Lula mo, tagkarain gila niya. Pichat ko tayo, kaistorya ko po. Nakalag-out na. Diyan pali akong hapon mauli. Nagduman mga gadaan. Kaistorya mo yan, maantigang buga naman ako. Kaistorya mo sa video ko. Tinagod kang gurang. Ako talaga din, ang tigat tinawag kita gugu.
Kaya na siya tinawag si Pagugong. Saan sinawanan? Oh, may narang biskuit. Ah, bahal sa pigaw kami, sinaw naman. Drakula mga tapayas. Kulang yung may kain mo sa santol. Masiram ah. Lilitan, padaran kita sa turma. Ha? Tugod-tugod sa padaran kita sa lilitan. Kung santol ta, pag nitidaan ni Tandarahon. Sarong mati na nadakla, tapang rin. Pag duman mo karami daw, Bill. Kaya marugar nga naaapudan. Baga ng tigil. Iramon niya sana. Awiyo. Pag nagawang gataraman mo na tigma, gada ng tiglima. Iramon na ta. Di man nararaot. Wala na dyan. Maluyang. Maluyan ang santol duman. Magduman ka mo mga agad ka mong santol. Bravo. Shout out SSC TV. Mega love shout out sa'yo. Mega love shout out my friend SSC TV. Kadak ko. Kumawang galing. Maray. Narinig niyo pa siya. Ano may siraling duman yan? Di, iyan mo sa sukinan ng yung lamo. Galing, lakad na lakad na lakad. Ya, wala naman. Ben, yan pala natrutras na napigpailin mo sa dayo mo kunaan. Aw, daga masanan ni sakay niya. Dahil naman sa Diyo. Oh, hindi ka. Sundod tayo. Iya ka makalon. Pag una ko, pipo makakay. Ayun na. Pagsakayan niya. Yeah. At tao. Oh, dahil na po si Kulot. So, dumanda sa akin niya. 2,000 na ito. Ano ba to? Saan man ito inurdi sa Shopee? Pero di remote man. Bata pagkaapod ko dati, titer man ako ka, nakundong ko na ito, isiging pag-istorya. Ano nga yala, pinasa na nga sa imo ni mama sa truck nga yung nilo, sa di remote ni, bakalan mo nga ako ka, buda nga yung bike niya, ako nakaguluti ka.
sumampa na. Natawa na kayo ito ba kayo siguro pero may minuli na ito. Ano nga kit dito? Kaya, kaya silula mo si Perangila, naglabang nga. Sino ba din ako nila kung hindi? Bata ka kayo tulog pa na bambang. Diniyak mo hapon mo, okay? Biscuit na kang bubay, narinig ako. Halika na dito! Bilang biscuit na. Halika na, halika na, halika na! Oo! Hindi talaga. Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na. Ha? Masira yan, masira yan. Katrugan na matanga ang pagdina. Ano naman ang totoo? Sa mata na o sa banggi? Padre, mura ko na pa. Aha. Aha. Narinig mo yan, ang boses mo. Oo. Wala ba kami na kung dumat ako di mati umay din naman ang pagyaman. Narinig mo. O hindi na. Naiyak doon mo? Narinig mo? Naiyak. Siyempre naiyak na doon. Pag nang ito din alas 9, kung natin ito ko alas 9, alas 10. Batya. Diyan kasi na ko na dabong. Ipis! Yung ipis! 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 Yung ipis! Yun ang ipis! Ay, naupo. Oh, may pasaway na bata, oh. Oh. Oh, iyak nang iyak, oh. Ay, ala. Bako marap na nailig. Nailig si Tamulumul. Balik ka nakaturog na. Oh. Yan.
Alis na baby ko, alis na. Alis! Wag baby ko! All about deep yo, basta yun na yun. All about, mega love shout out. Wag baby. All about, mega love shout out sa'yo. Salamat sa patamsak, all about. All about Deep Sheka's word. Kasi baby ko, dito ka, wag ka dyan. Si Boy. Dito ka na. Di ka pa natutulog ka na ng mata mo. Wag na baby ko, wag na makulit. Makulit ka talagang bata ka eh. Tingnan. Ano po dapat ito? Ano po dapat? Ha? Nari katulog na. Uy! Hindi mo na pitutulungan. Hindi nga. Hindi nga na, oh. Mari na. Mari na.
Hmm? Hmm? Alis dyan! Uy! Tara! Alis na dyan, bibig ko. Alis na, alis na, alis na.
Okay lang, Nel, kumusta? Ikaw, kumusta ka rin? Mas nagkatalo na araw ka nga kinini. Wag, bibi. Maganda ka nagkakatulog. Tulog ka na. Tayo. Dali. Gina B. Gina B, okay. Mega love shout out sa'yo, kapatid na Gina B. Kumusta? Shout out. Salamat sa patamsa, kapatid na Gina B. Salamat sa pagpasok sa aking live, kapatid na Gina B. Salamat sa pagdikit, kapatid na Gina B. Bahala ka man. Salamat sa pagdalaw sa aking live, kapatid na Gina B. Hindi na Gina umaga, charot. Salamat sa popcorn. Sana totohanin mo na lang yan. Gawin mo ng yung dollar sign dyan. Baka gusto mong pindutin. Kapatid na Gina B. Guys, baka gusto nyong pindutin yung dollar sign dyan. Baka naman. Premiere mo ngayon, kapatid na Gina? Ano, nag-start na premiere mo? Sige, puntahan ko ng isang cellphone ko. Nag-start na premiere mo? Jewels of Gina ka pala. Asa ka naman? Wala naman ah.
Nasaan naman ang premier mo? Sige, baba mo nga premier mo dito kapatid na Gina. Bigyan kita ng kulay blue. Baba mo nga. Wala naman nakalagay eh. Wala naman. Wala man, di ko makuha. Loka-loka ka. Wala naman kasi nakalagay. Thanks po. Walang ano mga kapatid na Gina. Salamat. Laki na pala ng bahay ni kapatid na Gina. Sana all. Sana all. Hindi ko makita yung premiere mo pero ito na lang na kuha. Na iba na lang. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Gina be. Gina and salamat po ma'am. Teacher po pala kayo. Salamat po sa pagbisita sa aking live. Isang karangalan na mabisita ako ng isang teacher sa aking live. Maraming salamat. Yahoo! Nandito pa ako, nanonood pa ako sa iyong video. Na po, didikitan, papanoorin ko lang muna po ang iyong video, ma'am. Salamat sa pagbisita sa aking munting live.
Hirap ka. Bango. Nakagawin na yun. Ay, nakakagkarima ka. Demokrapan sa
Bye-bye. Salamat po sa pagbisita sa aking live. Mag-edit na po ako ng aking live. Bye-bye. God bless you. Isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Bye.